Kung di kayo interesado sa klase ko, magsilabas na kayo! Tumating ka din, ha? O, ayan si Gala, oh. Anong oras na gumising yan, tapos gumala pa rin, hindi na nahiya, ha? Umayos kayo, sinasabi ko sa inyo, wala kayong katulong dito. Gigigil ako sa inyo, kumilos ka doon. Pag yung pinagkainan nyo, ha? Sinasabi ko sa inyo, hugasan nyo yan. Baka gusto nyo ako pa rin maghugas yan, mahiya kayo, sinasabi ko sa inyo. Ay, umupo pa talaga siya, oh. Walang hiya talaga to. Kumilos ka nga dyan, sinasabi ko sa'yo. Naku, wag mo akong gigilin talaga, tatamaan ka sa akin. Tumayo ka dyan. Ay, humiga agad siya, kakarating lang yan, no? Mahiya ka, kumilos ka nga dito, sinasabi ko sa'yo, madaming gawain dito sa bahay. Matinis ka ng bahay. Gigigil ako sa'yo, baka mataba ka sa akin. Tumayo ka dyan. Ayoko na! Ulit-ulit! Ulit-ulit! Ma! Gusto ko na, ma! Unwrapping my new car! Go! Hello, Jetour. I'm coming. Open sunroof. Okay, Hello, Jetour. I'm listening. Close sunroof. Okay, Hello, Jetour. hello. Close sunshield. Okay, Hello, Jetour. you can tell me. Open windows. Okay, Ligaya mo sa piling ko. Halimutin pag-ibig sa akin na iyong pinag... Tulong. Tulong. Patay. Patay talaga. You gotta make your own kind of music. Sing your own special song. Make your own kind of music. Even if nobody else sings along. Uy, wow, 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 wow.
this is the end. Zero, two, two, one, one, three. Waiting for you. Somebody who Lately, you've been ready to. Hey. Ang dami na naman maiingat sa story ko niya. Ano? Pe, tignan mo si Jessa sa GC. Papansin na naman, te. Dali, tignan mo. Bida-bida na naman siya, Bi. Ano yung puta? Ang sakit. Aray.离开，没有理由的。没有人可以取代，不知不觉的放开你，我们都没有那勇气，baby。I'm sorry, I'm so lonely。我们都没有错与对，找不到任何一个原因，没有理由的离开，baby。I'm sorry, I'm so lonely。Patayin mo yung ilaw! Patayin mo yung ilaw! Tuwan ko lang! Dali-dali lang, hindi pa mapatay! AI. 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 Hello.
Sila dun sa higa. Kaya nga, Diyos ko, ewan ko ba sa kanya. Uy, be, bakit ka nag-chat? Bakit? Ano ba sabi niya? Sabi niya, be, alis na tayo dito, ang boring. Everything that I felt, praise the Lord. Next! Ay, hello po. Anong kukunin mo? Ay, valid ID po sana. Sige, penga ID. Ay, wala pa po akong valid ID. Kuha pa lang po sana ako ngayon. Ay, paano ko nabibigyan ng valid ID kung wala ka pang ID? Ay, paano po ba pwedeng gawin? Umalis na lang. Sige na, ganun lang. Madami pa nakapila. Kaya dahil sungit yun naman, nakikipag-usap ako sa inyo ng maayos. Ay, wala kang ID. Paano ko nabibigyan? Sige nga, mag-isip ka. Kaya ate, ganyan ba talaga kayo, ha? Binabayaran kayo dito para magsungit? Next! Pa umalis? Ay, may balita pala ngayon. Oo. Ay! Oh! Ay! Narinig mo yan, te, masuspindi o di kaya matanggal sa trabaho. Eh, paano ba yan, te? Ang sungit mo ngayon. Ay, anong gagawin natin ngayon yan? Ay, parang ayun yung manager nyo. Teka nga. Ay, sir, valid ID po, di ba? Oo, bakit? Eh, paulit-ulit tayo, di ka nakikinig? Ay, eto, sir, wait. Ilang valid ID po ba? Isa lang, dalian mo dyan. Ay, gawin na po natin 4. Oo, para madami na po kayong ID. Ay, yun eh, pwede naman pala. Ay, gusto nyo, nasusungit-sungit pa kayo dyan. Ngumiti ka! Ay, ito sir, bali 4 na valid ID na po ito. Sige po, alis na po kayo. Ayan, ganyan nga. Next! Ay, ano yan? Ang sungit ang tono ah. Ay, next! Oo, ano po kukunin nila? Ay, valid ID po. O, valid ID daw. Ay, sure ma'am. O, sige. Bibigyan ko kayo agad ng 4 na valid ID din po. Hala, totoo ba yan? Opo ma'am, ano ba kayo? Ang bait ata nila ngayon. Eh, kasi pwede na matanggal o di kaya masuspende sa trabaho kapag nagsungit, di kaya nakasimango. Di ba, te? Narinig mo sa balita kanina? Umayos kayo dyan ha, sinasabi ko sa inyo. Ngumiti ka ba? Kuya, saan po ang labasan? Ako nagigigil talaga. Oh, eto, dito tayo magkakalaman ha. Sinasabi ko sa'yo ko. Abante! Mas pinatibay na tong Honor X95G? Anong ganon? Humanda ka. Go! Ako nagigigil talaga yung sinasabi ko sa inyo. So, ano nangyari ha? Ano nangyari, be? Oh, gumagana ka din ha? O, di ba? Sinasabi ko sa inyo. Patikit pa lang yan. Oh, eto lang sa'yo. Pino! Ako nagigigil dito. Talaga? Ano ka sa akin sinasabi? Oh, ay, anong kamote? Anong kamote sa auto? Ano nagigigil dito? O, ano to? Tawag dito. Labanos! O, nung dito. O, sabi ka gano'n ka? Sabi sa inyo ko. Bawang! Ha? Oh, ano nangyari? Gumagana pa din? Ha? Ano nangyari? Ha? Ako nagigigil talaga eh. Diba? Ganyan. Go! Go! Oh, eto, dito tayo magkakaalaman ha? Sinasabi ko sa'yo ko. Adobo ka sa akin ngayon ha? Nagigigil ako sa'yo. Oh. Diyan ka, ha? Diyan ka, sinasabi ko sa'yo. Oh, diba? Ano gano'n? Tignan natin kung ano siya ha? Nangyari? Tignan natin, be. Ay! Huwag ka ba, de? Ako nagigigil sa'yo? Oh, eto ka. Abante! Atras! Oh, ano nangyari? Ha? Ano nangyari? Ha, di ba? Ayun ang sinasabi ko sa inyo. Mas pinatibay talaga siya, be. Ano bang ilano nyo, ha? Kung matibay, malinaw, at matagal malobat na cellphone bang hanap nyo, be? Mag-Honor X95G na kayo! Ang sasarap ng handa. Anak, picturean kita dyan. Isa pang ngiti. Ayan, ang ganda. Nak, ipapost ko to. Merry Christmas, nak. Ma, ang hirap mag-celebrate ng Pasko. Ang daming wala. Ang daming kulang. Ma, yung paborito mong
Merry Christmas, Ma. Miss ko na kayo ni Papa. Kaya naman na. Merry Christmas, everyone. Everything that I felt, praise the Lord. Philippines! Kung 2,500 pesos, makakabili na kayo ng ham, makagawa ka na ng macaroni salad, makakagawa ka na rin ng spaghetti. Depende rin po yan kung ilan yung tao kakain. Yung 500 pesos mo, ganito po ba yung 500 pesos, ma'am? Ganito po ba yung 500 pesos sa pagkakasyahin? Eh baka hindi pa ka makabili 500 pesos ko na ganito karami eh. Ha? Iisip pa kayo? Igigil ako sa inyo, parang hindi kayo nag-rate. Ate, bino mo nila yung nanalo. Happy birthday to you. Happy birthday. Mars? Ay, bakit Mars? Balik ko lang pala tong walis na hiniram ko sa'yo last year. Ay, oo. Ang tagal na nito ah. Oh, wait lang Mars ha. Meron pa sa bahay. Happy birthday. Mars! Ito pala yung tabo na hiniram ko sa'yo last year, Mars. Balik ko na. Nasaan yung pala tong tabo ko? Mars, sandok. Tsaka pambukas ng dilata. Natatandaan mo pa? Ay, oo naman, Mars. Grabe, ngayon ka pa talaga nagbalik ng mga gamit ha, kung kailan may handaan. Ay, naalala ko lang kasi, Mars. Kaya binalik ko na, oo. Ay, ang daming handa dun. Parang ang sarap ng songhoy. Ay, happy birthday pala, Junjun. Ay, thank you po. Ay, Mars, ang lulusog ng mga anak mo, ha? Hindi lang yan malusog, malakas at matalino pa. Kasi pinagagatas ko yung mga anak ko. Anong gatas, Mars? Ito, oh. Birch 345 na may tripling lakas. Ano yung tripling lakas na yan? Zinc for brain lakas, calcium and phosphorus for bone lakas, and vitamin A and C for immunity lakas. Brain, bone, at immunity? Ay, ang bubongga naman ng mga anak mo, Mars, tsaka pare. Tama ka dyan, Mare. Birch 345 pala, no? Ay, paggaganyanin ko nga din yung anak ko para may tripling lakas din siya. Tama yan! Ay, may Birch 3 Choco din pala. Yung packaging to, Mars, ha? O, ito. Yung packaging! Ay, ang perfect naman neto, Mars. Oo. Pero mas perfect, alam mo ba, kapag binigyan mo ako ng handa mo. Ayun, no? Palagi na lang ako dito sa dalawa kong plato. Ayun. Tingin sa akin mo. Hello. 'Di ba ikaw si Andrea? Ay, oo. Pwede ba kita mayayang lumabas? Lumabas. Buko naman nito. Ay, ano pala gagawin natin? Kain lang tayo sa Mang Inasal, treat ko na. Sige. Oo naman. A few moments later. Thank you pala sa libre ha. Ano ka ba? Walang anuman. Hala, may unlimited condiments na ulit. Oo, bumalik na nga eh. Kaya dito kita niyaya. Ang galing, favorite ko yan eh. Ako din, ang sarap kasi neto eh. Perfect match siya sa ihaw sarap favorite. Teka, oo nga pala, matanong pala kita. Single ka ba? Ako?
Sinasabi ko na nga ba? Tama nga yung nakita ng mga mata ko. Miss, teka. Kayo nagsasabi. Nagbalik na pala kayo? May ganito na pala. Diyos ko, maka-order nga, teka. Akala ko, Joe, may babaeng yun. Hindi Pero may tanong pala ako sa'yo. Wait. Hindi pa ko ready. Ano yan? May jowa na ba yung kaibigan mo? Ay. Okay. Sino doon? Si Patrick. Si Patrick? Ay, wala. Bakit? Crush ko kasi siya. Ang gwapo niya kasi, Andrea. Please, pakibigay itong social media ko tsaka number ko. Pakisabi, i-chat niya ako or i-message niya ako, Nilibre naman kita eh. If this ain't shit and it ain't saying nothing, 100 motherfuckers can't tell me nothing. I bees in the trap, bees in the trap. I bees in the trap, bees in the trap. It's just Ay! Parang napanood ko na to Oo. Ay! May isa pa Ay! Alam ko na yung mangyayari dyan. Oo, dito ako. Mauna kayo. Okay, sige, babayaran ko na ngayon. Hintayin ko na lang dumating, ha? Maalis na ako. Ay, manahimik ka. Walang lalabas. Ano naman yan? Masabi mo kanina pwede. Ay, hindi. Nagbago na yung isip ko eh. Bago account ni Mars. Mars, pahiram ako 20K. Balik ko din mamaya. A few moments later. Saan na yung in-order ko? Ang tagal naman nun. Mars, ano na? Yung utang mo. Oo, akala ko babayaran mo din ngayon. Uy, anong inutang? Wala akong inuutang sa'yo. Hoy, anong wala? Ayan, no? Chat mo sa bago mong account. Hoy, hindi ako yan. Tigilan mo ako. Ganitong hindi sumasagot yung kausap ko, ha? Ma, may poster ka nang umutang kung kani-kanino. Ay, nako! Baka ayan yung napahiram mo. Ha? Ay, blinak ako. Patay tayo dyan. Ako din, blinak ako ng pinagbilan ko sa online. Binayaran ko pa naman yun. Magkano sinend mo, ma? 15,000. Sa'yo po. 20K. At dahil dyan, mag-G-Insure Express Send Scam Insurance ka na. Pag magsasend ka sa GCash, 30 pesos lang, be. At magpo-provide ka sa G-Insure Express Send Scam Insurance ng 30 days of coverage for all Express Send transactions up to 15,000 pesos para may scam protection ka at hindi masayang yung pera na pinaghirapan mo. Kung pinindot ko lang pala yun, di sana protected yung sined kong 20K sa Gcash. Ako din, Mars. Sayang yung 15,000 ko. Ngayon alam nyo na, kailangan doble ingat tayo ngayon sa mga scam na yung mga paganyan-ganyan. Minsan pa nga nagpapanggap na pamilya mo. Fake sellers. Minsan ang sketchy ng message o di kaya ng offers, di ba? Pero Kung ayaw mo mangyari sa'yo yun, alam mo na, maging iskampante ka sa bawat padala mo with G-Insure Express Send Scam Insurance. Go! Hey, mga. Ngayong Pasko, diriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala. Nag-isa tayo ng Diyos at pag-ibig. May iisang pag-ibig, pag-asa at saya. Yan ang lagi mong dala. Yan ang lagi mong Ngayong Pasko'y pag-ibig, ang kailangan ng daigdig. Kay ganda isang pamilya tayo. We are one in love, lalo na sa Pasko. Tuwing Pasko, nasa ramdam mo, damasya ngayong Pasko. Ang blessings ko'y kayo. Thank you, ang babait ninyo. aking magsaya ang kwento ng Pasko. Dahil sino ka man. Diyan na yung ulan. Iangat yung gamit para di mabaha. Ano? Kumilos ka na. Ayan na yung baha. Papalagi na lang ba tayong ganito tuwing umuulan? Akala ko ba may flood control na, pero bakit mas lalo tayong lumulubog sa baha? Ayun nga, nakit, baka kulang pa tayo sa pagbayad ng tax o kaya gano'n. Hindi na kumilos ka na. Baka libasin pa yung gamit natin. Nababash tayo. Lumipad tayo ng ibang bansa. Oh my God, really?
Okay, I want to bring my work to 1 million back. Oh, yan. Pagpadala kayo ng helicopter, sabi niyo sunduin tayo dito. Hindi ako dumaan sa baha. Baka magaya ako sa mga ampas lupang nagkakasakit ng leptospirosis. Me too! Oh my God! I don't want a baha. Ew. Anyways, Dad, where's my money? Mag-budget ka ng 1M sa Paris para hindi ka na manghingi sa akin. Make it 1 billion, Dad. I want to buy something luxury bag and clothes. Kasi nasuot ko na to. Baka makita nila sa post ko na nag-uulit ako ng damit. I don't like that. Ito 5 billion. Buy whatever you want. Okay? Oh my God, Dad! Thank you for being my never-ending ATM machine. I love you. Pumasok na yung budget? Okay, give me 10 billion. I'll make it 15 billion for you, honey. Here. What's your next step? Naku-call out tayo. Yan, mauupa din yan. Papagawa ko ng ibang issues sa ibang department para lumabas yung issue ko. Tapos after nun, wala na. Kaya nyo yan. Nailim ka naman eh. Pagawa ko nito. Ipasa mo sa akin mamayang 7 p.m. Sir, lahat to hanggang 7 p.m. lang? Yes. Sir. 7 p.m. Dalhin mo na lang sa akin mamaya para pirmahan ko na lang, okay? A few moments later. Diba parang, ikaw, ano sa tingin mo? Mas okay to, mas maganda siya. Perfect. Ito na yung sa akin. Para sa akin ito. Dito ako. Pasabog sila ngayon dahil new and improved na ang lace stocks ngayon at nakakatakam na aroma. A few moments later. Where's the papers? Okay na to, sir. Walang labis, walang kulang. Nice. Galing mo, ha? At dahil dyan, para sa ito. Ay, thank you, sir. Oh my God. Wala na po ba kayong papagawa? Go lang po ako. Ulitin mo to. Ay, hello po madam. Pwede po kayo ma-interview? Ay, para sa naman yan? Ay, opo. Oo naman. Pwede. Meron po ba kayong nakatabing pera para sa inyong medical na emergency? Ay, naku, wala. Nakaranas ka na ba na hindi inaasahang gastusing medical? Ay, meron po. Paano nyo po ito nasolusyonan? Ay, nangutang po ako sa kapitbahay. Nagtatabi ka ba ng pera? Para if ever na may mangyaring bigla ang emergency sa'yo? Ay, bala na po. Alam nyo po ba kung magkano yung gagastusin nyo dito kada araw sa pagkaka-hospital? Ay, pag ganyan, 2,000 hanggang 5,000 yan. Eh, may nakalaan naman po ba kayo para dito? Meron naman. Baka mga 2 o 3 araw ko lang yun. Naku, mahirap talaga kapag nangyari mga hindi natin inaasahan, lalo na kapag biglaan pa. Ikaw bilang palagi nagpapaload, para na rin sa safety mo, alam mo ba na pwede ka magkaroon ng pre-insurance pag nagpaload ka sa GCash? Walang fees, walang auto-renewal, talagang free siya. Sa buy load free insurance, pwede kang makakuha ng up to 2,500 sweldo assistance in case of hospital confinement, up to 30,000 accident death coverage, and 10,000 coverage for disablement. Ganito lang po mag-avail. Siyempre, punta lang po tayo sa GCash. Step 1, buy load. Ilagay nyo lang po yung number nyo. Applicable lang po siya kapag nagpapaload ka para sa sarili mo. Step 2, choose a load promo. Step 3, bago nyo i-next, pindutin. Itik nyo lang ang Get Free Health Insurance. Step 4, successfully mo na pong na-claim yung free buy load insurance mo sa GCash. Kaya na ang abot kaya health insurance para sa lahat. Pag mag-buy load sa GCash, kaya. Ganun pala yun. Opo, madam. Siya, sige, akin yung bayad mo. Uuwi na ako eh. Ay, bayad po saan? Sa pagkaka-interview ko. Ay, naku, madam, wala po eh. Ay, hindi ako papayag na ganun-ganun lang yun. Oo, bayaran mo ko. Ako sinasabi ko sa'yo, baka matamaan ka talaga. Liwanag na. Ma'am, Ay, kulay doon. sorry po. Palitan mo yan, ha? Bukas dapat itim yan. Ito po yung Lunch break. Sige, ato. sabi bumalik po ng pera. Basa ba kayo? Basahin ang instruction bago sumagot. Wrong spelling wrong. Morning po, ma'am.
আমার কাছে জিনের বাচ্চার নাম্বার আছে। জিনের বাচ্চা করতে চাস নাকি ইটিস পিটিস করতে চাস? রক্তমিস। হ্যালো বন্ধু, আমার রোদে দিছস? এই তো দিছি তো, ঠিক মতো রোদে দিছস? কি শুনতে চান? আমি আপনাকে ভালোবাসি। ভালোবাসা যে এত প্যারা, এত কষ্ট, এত জ্বালা যন্ত্রণা জানলে ভালোই বাসতাম। জিসান আর তুলির ভালোবাসার ইতিহাস তাই রক্ত লাগবে দোস্ত। আসসালামু আলাইকুম দুলা ভাই। আরে শালা, ওয়ালাইকুম আসসালাম। কি খবর, কেমন আছো? গলায় দড়ি লাগাই দিছে ভাবি। গলায় দড়ি দিছি মানে গলায় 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 কেন রেখেছেন আমাকে? কি হয়েছে বলতো? আর বলিস না, তোরে যে বুকিং দিছে সে তো এখন আমার পিছনে লাগছে। জিসান, ও দরজা লাগাই দিছে। ও দরজা লাগাই দিছে। কই যায়? কই যা? ফোন দিয়ে যেতেছি, তুমি ফোনই ধরো না, তোমার ফোন ধরার কোনো নামই নাই, কোনো কথা, তোমার ফোন ধরো না কেন? এবারে এক্সামের প্রিপারেশন কিরকম তোদের? আমি তো খুবই এক্সাইটেড কারণ আমার প্রিপারেশন খুবই ভালো। জিসান দরজা খোল। কি বুঝতেছি না। হ্যালো, হেই হোয়াটস আপ প্র্যাঙ্ক ম্যান। কে? একটু হলেই তো তোমার ফোন হাওয়া হয়ে যেত। তুই তোর ফোন আর কোনোদিন পাবি না। কেন? তোর বাবা তো তোর ফোনটাকে একদম আসার দিয়ে ভেঙে শেষ, এমনকি পানিতে চুবাইছে। আউট অফ কিউরিয়াসিটি হয়তো দেখা করব, বাট আই এম নট দ্যাট মাচ ইজি, অলওয়েজ রিমেম্বার। আজকে যদি তারাটা থাকতো আজকে তো দিতাম একদম। এই খালি স্কার্টেন গার্ডেন। এই যে আপু, এসব গার্ডেন ফার্ডেন যায় না, আমার ভাই ব্রাদাররা আছে, আপনার একদম কামড়ায় দিবে। না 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 ব্রো, এই যে আপনার ফোন প্র্যাঙ্ক ছিল ব্রো, চিল চিল চিল। রাকিব ভাই, আপনি এসআই রাকিব ভাই না? আপনার কথা আমি অনেক শুনছি। আপনি কিন্তু মানে বুঝের লোক। টেজে তোলেন। এই হোসেন আলী, ক্যামেরা আগেই কইছিলাম আমার বস ফেমাস। হ্যাঁ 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 ভাই, একটু যেতে ধরতে। হ্যাঁ হ্যাঁ শিওর। তো কিভাবে যে কনফার্ম হয়? এটা তো এদিকে না, 3 নাম্বার গেট ওইদিকে, শঙ্কর গলি বোধহয় গেটের বাইরে। আপনি ভুল আসছেন, জান। ভুল আসছে, কিন্তু আমি কি চিনতে পারবো? ও আচ্ছা, আপনি দ্যাট বোরখা গার্ল। চিনতে পেরেছো তাহলে না? আই লাইক গুড গার্লস। ফলো করতে ফলো কর, যা। এতে কই যায় দেখবি, যা। সারা জীবনে প্রথম কাউরে প্র্যাঙ্ক করতে যায়, নিজেই আজকে প্র্যাঙ্ক হয়ে গেল। তুমি আমাকে বলেছো যে তুমি তোমার কোনো বয়ফ্রেন্ড নাই। না না, বয়ফ্রেন্ড না, আমি ওনার বয়ফ্রেন্ড, আমি ওর ফিয়ান্সে। ওর সাথে আমার বিয়ে নেক্সট। ও আচ্ছা আচ্ছা, আমার জন্য? এটা তোমার জন্য, একটা নতুন ফোন দিলাম। এই জন্য তাহলে তোমরা এতক্ষণ নাটক করছো? নাটক না, তোমার ফোনটা পুরনো হয়ে গেছে। কেন নতুন ফোন। আমরা প্র্যাঙ্ক করতে পারি না? একটা ইম্পর্টেন্ট কথা ছিল তোমার সাথে। এমন করলে কেমন হয় যদি এই এন্টারটেইনমেন্ট জার্নিতে আমি জয়েন করি তোমার সাথে?
যে কি করে আপনার কোনো কমন সেন্স নেই আমার বাসায় যদি সবাই দেখে ফেলে রাত 10টায় আমি ফোন দিব আর একবারের বেশি যদি রিং হয় মামা মালটা তো জোস। সরি ভাবি, তুই পারবি তুই দেখ কিভাবে কই। সেটিং মেটিং নাই তো? সেটিং মানে বুঝো না, পেন্টিরিতি। ও তো আমাদের ভাবি হয়, ওই হিসাবে আমাদের বিয়ে হিসাব আপনি। আচ্ছা দাঁড়া, ওয়েট কর, আমাকে একটু ভাবতে দে, দেখি কি করা যায়। দোস্ত তুই থাক, আমি যাই। আমি থাকবো মানে তুই থাক দোস্ত। রক্ত লাগবে রে। রক্ত? আসবো না মানে? হ্যাঁ তাই তো শুনলাম। আসবো না? ঠিক আছে, দেখতেছি ব্যাপারটা। যাও। কি রে, তুই কোচিং এ যাস না কেন? দোস্ত আমি কোচিং এ কিভাবে যাব বল? এই গুন্ডাটা যে আমাকে ডিস্টার্ব করে, তুই দেখতেই তো পারছস, ডেইলি আমার পিছনে লাগে থাকে। আমার ভালোবাসার গল্পটা অপূর্ণ রয়ে গেল। গলবে, পাখির মন গলবে, এমন মন্ত্র দেব। এভাবে রাস্তাঘাটে একটা মেয়েকে উত্তক্ত করে আর নিজের গায়ে রক্ত দিয়ে